Wow, lami! Chuchay! As, madam. Basta. Damshe! Kurt, aling na! Pwede siya, Kurt. Kurt, Santa Ana. Santa Guapa? Hello ko. Ay, Art Kurt, aling na! Day, aling na, Day! Aling kamot, basta na ginabuhi. Taon ba? Nataon pa sa pabingotin. Handa! Mga tingin sa Cebu ay harap nag-chat nga nala ko diri. Let's eat for our dinner! Sa Tagulan. What is in English Tagulan? Japanese cook! Is that you? Right! Ay, nakita. Our dinner tonight. Wow! Madam people! Sa lahat naman nakakinig. Mabuhay! Madam people! Ang mga nag-diet, pang bata na mo. Okay, mga batasan. Waji diet. Ha? Thank you very much. Kurt! Batasan! Ikaw mo ang sing, Maria. Batasan! Batasan. Batasan, day. Paningan ko. Ay, nag-iana, day. Hello, madlang people, mabuhay. Gandang gabi sa inyong tanan. Nanihapon. Ayaw mo sa sapa. Hindi mo lagi ito biyak. Balasan lang ka. Kuya. Hindi mo kalit ba? Hindi ka kapalit. Bawal na. Kasi mag-loan ka sa piyoy. Pwede mag-loan siya. So hindi ko lang sila. Taong kinabuhi. Ang bakal ko yun. Nag-bundle. Mag-ibig sa iya. Nakagat. Dito daw ko ng angkuhan na secured mag-loan. Grabe nag-aputi. Hindi ko maningil. Pinag-iipak. Kauna ako kasi. Ano mo? Dito na gano'n? Unprof naman na? Asa na unprof? Unprof na. What? Ano mo ba? Dapat si Kurt yan. Sing. Dapat si Kurt ba? Heart! Frank Balite, alin na! Ay, nabating. Ay, diray. Heartbroken si Bating. Ha? Ano heartbroken si Bating? Marian, yung heartbroken si Bating. Okay man daw sa sabi mo. Kita rin yung ex niya na yung babae. Lupa pa sa iya. Si Ilong Ranger ba? Nakaros na ba yan? Si Bating yun ay may problema. Nakaros mo si Ilong. Kaya? Ako na rin. Kaya? Tayo ito, ha? Sisi cake! Urban na. Urban. Oh, solid ka barbecue. Sabi na rin sa Hindi lagi sa sampay na. Ano sabay na binili? Oo, sis Kokpom. Kanina. Kanina. Ganina? Kanina.
Sister Rice! Brit! Natandiyan ka. Pabuang. Naidiyoto. Wala, Kim. Ka. Buhian o kabuhi. Muni ka. Nakadugog ba? Wala pa pangyayari. Kaya lang mainit. Sana kung pala mo ba si Ano? Chika ka din siya, no? Pati ka lang. Pero mas siguro sa Miss Philippines. Wala ba dyan gikuan? Wala din ako yung application. Pero? Miss Philippines sa Pilipinas. Iba ito mo sa Thailand. Sa tingnan nila. Price. Nga po nag-juice dire. Miss Philippines to ang Jake. Wala mga anak. Tugal. Yung Jake ba nila sa'yo? Ano? Miss Philippines. Yes, yes. Kupan ko na Jake. Kupan to. Kupan ko na Jake. Yung kuan Sinak. Sinak lang. Sinak ng alapaat. Iko. Iko sa inyo. Nakikumimas sa mga title sa mga tayad niya. Ako Sila kaya yung nawan. iwas. Bayot mga... Bayot makukuha ng anak. Ha? Lumis Migos. Kailan ko itong diri-diri. Ito lang kakakamitin. Ano naman ang Sinak ng Digos? Mana? Ito nga natin yan. Siyempre, ang mga bata. Di ba si Kayla magpala nakadaog Kami gwen? mag-juice. Ah, sila Shirlian. Taga ano? Silian? Shirlian kawan. Hindi. Ano lang siya hakot award? Sa hapon siya. Pang third siya. Ato pang sa Tracy Exchange April ba gawa tapos tali tayo pa. Ini siya. Tama. Naman yan. Gulang. Mga magod ang new. Ay, wala. Hindi pwede kasing ganyan. Ano ito, drone? Masag na po ako. Hindi pwede ganyan yung mga ano nyo. Pubusin nila sa kaldero. Kaya nga. Oo nga. Ikaw kumain ka. Kaya nga! Sa kaya sa'yo. Paano kay Anfeng? Hindi ka aso ito mga kailang. Pasti ka mo. Nalagyan ko bilang. Hindi yata. Ano yata sa Rodon? Uy, namista siya, uy. Mista ka rin sa Santa Cruz. Sabi mo si Dio, isa si Doro. Hindi daw na-red ko niya. Hindi naman gano'n. Ito na, ano ba ano mo? Yung mga kuang mag-partners. Hello everyone! Magandang gabi po. Hanilin, hi mi kay Gabgab, Venus Baring Alcorcon. Gwen, dahil basin maka-hardware kayo. Unti lang kanain ni Gwen, mga kalahating kaldero. Wow, buhay. Air conditioner. Wala, naligo ka. Namarunta ka si Marian. Sino kaya katagpo ni Marian dahil naligo siya? Cheryl Bell, hello. Remkan Hanliji na ba? Hello po. Shoutout sa inyong lahat. Thank you for sharing this time and for watching. Si Marian, waka man si Marian. Kaya lang, Ano, pwede niya po. Si Marian, tinda pero doon ka na yung pay man. Ha? Ngayon mong isang pay ba? Waka man si Marian. Ngayon ko ulit pero ano ako? Pero, basta waka si Marian. Hindi. may bago po ako upload sa YouTube. Baka naman. Please. Uy, ang ganda na ng hinuguan mo. Ang colorful na ng itsura. Shoutout ang Brengie International Marites. Hello. Yung mga ano po, ibang ulam sa kantin, yun po yung inulam namin ngayon.
Lilibet, hello. Norhaya ng Malaysia. Salamat. Lilibet Cabaluna. Wala po ngayon masyadong tao at walang check-in sa mga e-house po natin. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Kaya itong tarpaulin mo. Si Gwen, yun. Wala ko sinlihan. Na, ano? Nasila na. Lawat. Di Gwen, kasi mag-isaka na judge. Bro, what happened to the vaccine? Oliver de la Cruz. Saan yan? Butuan? Sa Butuan. Agusan. Tiya kay na. Tawa. Ito man tayo matmat kang. Dahil kung inyong hihimay-himay. Si Gwen ko itong judges. Ayan ang tubig mo ah. Mark on ka, Marking. Juliana Pariscova ka, May barbingot. Juliana Pariscova. Hala, may sinasabi siya, barbingot man daw, sabi niya. Si Bruno. Hoy, si Melmar, bright. Oh. Magaling So, maglakad. Oh, sino yan? Sino siya? Hala. Siya si Kuan, number 2. Si. Number 2 o number 1? 2, Si? minus 1. Ala. Bating David. Oo nga po eh. David. Lilibet Cabaluna, soon po. Pupunta rin siya. Kay kung gwapa Totoo ba ati ang Lilibet? Esperanza Tordillo, hello. Jocelyn Borondia. Siya na, may kay gwapa ni ay naggamay si Neil. Wala mag-give 50% pag na-beauty. Wala, ayun niya. Wala siya kumain. Si Brenda. Kanina pa nga siya tahimik eh. Alam nyo, kanina, after niya po mag-live, actually, parang wala siya sa board. Parang meron siyang iniisip, gano'n. Gwapa naman ka na. Pero ato galing, kuan galing, beauty. Kaya yun po. Di mo rin chikahaan ko. Oh, chikahaan, si Melmar. Gusto ni Brenda sunod, wala na i-bearing ang beauty. Sure lagi, Ray na ang hinagawa ko si Melmar mag-appeal. Dahil, Chikaha, di ba? Ato at shine. Si Mario, wala mo siya inkat. walang. Feeling sa nako kay Gimon, hindi rin si Brenda na wala na i-bearing na takuan. Kuan na yapon ka. Shout Israel down to Tagum Briones. Bayran na. Bayran na gyapon. Kalibin. May. Elsa Salazar, Briones Jack. Susuko. Talaga Ate Lilibet. Wow, that's good. Kailan po? Naku, sana magkita kami dyan ni Kuya. Kailan sa akin, ilan lang naman po yun. Kailan po yun, Ate Lilibet? Connie Baldomar, gandang gabi din po. Magandang gabi. Welcome here at Hinaguan. Oh. Ang sorry, uy, anggat Bulacan eh. Angat Dam? Bakit? Yung dam yan? Ay, Angat Festival? Angat. Double G? Angat is double N. Angat ni? Double N? Poblasyon Prosperidad. Saan nga eh? Saan yan? Sa Butuan. Ha? Agusan daw pala. Fe, susus ka. Thank you, Rafina Iko. Talaga Ate Lilibet. Love the place. Hi, Jean de los Santos, Manlapaw. Shout out din sa mga Manlapaw kong friend. Diyan sa Mandaluyong, sa Barangay Mauway. And de los Santos, sa mga taga Mandaluyong, hello. Rowena Ikalina, magandang gabi. No. Hindi ka na naghihikaw? Susus ko po. Then, pagtapos ako sa Dubai Mall. Wow, sana all. Tayong gabi, Jeba Saniko. Mr. Krabs, kain. May Tommy.
Kindly tell the person those who wear red t-shirt, best regards, Charot. May Tommy. May Tommy, hindi ko na ako love. Alam ko yan. Dan Jeff. Maayang gabi, Clara Nodado. So, sad naman po na ganun hindi. Pero okay lang yun siya. Strong naman yung personality nun. Di Nagabuti, Gemma Sanico from Taiwan. Hi, Henry Oyaw. Yum, yum, yum. Magkaon na din kayo ng inyong dinner. Jocelyn Cado. Nindot na dyan paggabiin. Ayun oh, because of the lights. September 26 pesos Susco. Sige, papunta kayo. Nyate talaga si may Tommy, Nyate. Connie Baldomar, happy birthday Gwen, naka-red ka po kasi. Sana po ma-shoutout from Taguig po. Maayong gabi po, Ma'am si G, Malaki Crisanta, Montiveros. Maayong gabi, wala na po, Mami Daisy Pallen. Siguro ambon na lang yan. Pero hindi siya gano'ng kalakas yung ulan. God bless din, Mami Daisy. Ingat kayo dyan. Makikita niyo yung mga ilaw dito. Especially pag ano na siguro, no, pag mo rito kapag December na, mas makulay na. So excited. Ang ganda ng mga lights. Yes, mga solar lights from Ate Maymay Flores. Josie Barlao. Ay, nako, amen. Thank you, my Tommy. Let's pray for that. Ayan pa, dito sa unahan. Sada. Merry Christmas, Merry Christmas. Ems Espanyol, hi. Hindi ba? Yan po sila. Tsada. Medyo malakas ang alon ng ilog ngayon kasi umulan pa nga. Buti po dyan ang dandaan diwan ng Pasko. Merry Christmas! Elisa Pepanya, hello! Wali. Hanggang ilang oras ang solar lights? Depende kung ilang oras din siyang nalagyan ng init. Kasi minsan hindi naman sobrang init. Siguro mga 11 or mga 12. Hanggang 1 may mga ilaw. Pero yung iba wala na. Watching from Kuwait, Rowena Dogando, Iris Mendoza, thank you. Kubita Lukot. Wala, umalis siya she's with her boyfriend yata. Para makuha na to kay Dwara karong Pumalapit na kami. Lagi kami andyan ng mga ka-thunder script ko overnight. Connie Baldomar. Ayan nga. Barachada. Ito po yung pat na yung kumukuti-kuti dito na ito. Neymar Onom. Yan. Ano yan? Pinaikot-ikot yan na yung wire. Hindi siya yung makapal. Yung parang manipis lang na wire na. Parang manipis na alambre lang. Na may lights. Ano lang sir? Ano ba? Kasama niya? Pag nandito po kayo ng personal, yan, mas maganda. Kasi ibang solar, hindi pa po masyadong maliwanag. Yung iba, hindi masyadong naarawan. Gano'n kasi nga diba, tag-ulan na, minsan maulap lang.
Farida Monakil. Ami Barbs, hi. Yes. Chada, no? I-turn ko kayo kaya lang para umuulan pa ata. Jocelyn or Denisa, wala pa po. Ay, umaambon nga. Oy, Inday, umaambon! Nagpaulan na si Inday. Tsada na. Drone night sana. Magbarda ko naman kayo lang may Tommy. Para masaya gabi ko. Kausap niya pa yung client, may Tommy. Paulan ka na naman, sige. Wala, Miriam Vargas, wala po. Kaunti lang. Ayan o, nag-iikot si Inday, nagbablog siya. Balihin ako motor. Anong, Juan? Nakakaganda ng paligid ng nature fair. It's Christmas na talaga. Lilibet ka marina. Kaya nga po. Paulan ka naman, paulan. Kasi kanina yung nag-away mo. Nananantas. Lindot na o. Pag nandito kayo maganda. Mas magagandahin natin kapag mag-Christmas na. Kapag nakapasok na yung kuryente ni Brenda. Hindi ko pa alam, Ate Charo. Ate Charo. Hindi ko pa alam may Tommy. Hindi ko sure. Change topic muna tayo, please. Sila Tinino matulatan. Alti Estrera, oo. Hindi naman, pero kasi kanina meron siyang kausap eh. Si Juan mandiri sa Tingilman. Ang ganda talaga, lalo dito, dito sa yung pagpasok. Ano ba? May Tommy. Death anniversary niya na sa sa October 27, 1 year niya. So, 29 ko gaganapin. Magpapamisa ako dun sa cemetery, magpapadasal kami. Tapos, October 31, birthday niya. Arlene Tarico, ayan, thank you. Medyo maliwanag pa kasi dito sa sala, pero pag yun. Santa Monteveros. Elisa Pepanya. Bukas, opo. Uy, di ba bukas yung sa sa city? Oo. Bukas. Yan yung mga halaman, May mga ilaw sa baba ito, tsaka yung isa. Kaya makikita mo yung parang may kulay yung yung halaman, naiiba-iba, diba? Red, naging violet, naging blue, naging white, naging green na siya ngayon. Ang ganda. Walang guess, Pasha Candle. Wala po. Chuchay!
Chuchay! Kiss mo sila, kiss. Kiss mo sila. Kiss mo sila, dali. Kiss. Kiss mo sila. Kiss mo sila. Saan kayo banda bukas? Hindi ko alam eh, sa CBO. Parang ayoko muna. Kaya nga Janet Mutia eh. The feeling is mutual. Yan. Ano. Kaya kung papasyal kayo rito, maganda rin sa gabi. Correct, Francis. Ano na, Bert Mobs, I miss you too. Bakit ngayon ka na nagparamdam? Busy ka na dyan, Bert. I miss you. I miss your chikahan. I miss our chismisan. Kukwentuhan natin. Gerald, nasa taas po si Brenda. Si Mia naman umalis. Sama na kanyang uyab. Sana all. Jan Oliora, oo nga po eh. Random niyo na rin po ba? Ko na naman kahit wala ka pa hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo, bakit pa naman? Sige Birth, I miss you, I love you. Totoo yan Birth. Thank you, Ate Violeta Villanciel. Sana ma-visit nyo rin to dito soon. Gerald, nandun siya sa taas, sa kwarto niya. Kailan kaya ako maghihintay sa'yo, bakit ba naman kailangan isan pa tanging na. Ayan ka na naman eh. Sige. Na. Sige. Isa. Na. Tapang eh. Ako ko kasi si Chuchay, may nakitang aso ko. Gusto niyang kahulan. Love you too, Bert. Cynthia Torres, salamat. Sure. Ganda no. Sarap niyang titigan actually. Gandang gabi, April, Gauden, Into. Sa lahat ng mga nandito. Gandang gabi. Sana makadala din kayo sa YouTube ko. Bisitahin nyo naman. Mga bago akong upload na videos doon. Thank you. Ano na? Lalabas tayo. Travel Diary, New Zealand. Hi, gandang gabi rin sa'yo. Hello po.
Ayun sa mama ni Chuchay. Chuchay! Chuchay! Normie Panganiban. Hindi ko ba tayo dun? Lagyan na. Ayaw niyo buhaba. Against the light tayo. Ayan na lang, para mas maganda yung view. Diba? Jennifer Saliesa, gandang gabi. Sa inyong tanan. Nag-dinner na ba kayong lahat, mga moms? Thank you, Ate Elisa. I love you. Thank you so much. Ni Rafe Bocalbos ng Dasmariñas, Cavite. Walang mga naka... Vacant ang ating mga A-house. Kuchay. Tingnan na mo. Kuchay. Kuchay. Shout out kay Manolito Ruiz Bautista ng Bulacan. Kay Santa Montiveros. Charot-charot, ikaw pa ba? Apakayaman mo kaya? Opo, Ate Jennifer. Tapos na po kami. Watching from Marikina, ha. Sa Ate Wilma Coaching. Ingat ka parati, ha. Love yung picture mo, yung profile picture ninyo. Aww. So sweet. Kay Lekin Garcia, good evening. Hi to Jennifer Baquerfo Estremos na nagpakulot ng kanyang hair karon. From Hippodromo. Hi, sana all. Lekim o Michael? Michael Garcia ata to. Oh, we have a friend, Michael Garcia, yun nanalo sa sa GMA 7. Josie Barlow, nasa taas po siya sa quarting niya. Zenny Rapi Ranyosa, gandang gabi. Kunban ba, Ate Cristina San Pedro? Nagpunta na ba kayo sa YouTube? Oy, meron akong mga bagong upload doon. Panoorin nyo naman. Tsaka yung mga yung mga iba pang videos. Hilda Bernas, Charo Francis. Kanina kasi umulan, tapos medyo may ginagawa sila. So, ito timing ko na lang. Very soon, Ati Amay Tommy. Hi, Mar! How are you? Kamusta na si Lola? Ano ginagawa mo dyan? Ingat ka dyan, ha? Sa mga taga Hong Kong, see you this coming October 20 to 22. So, kita-kita po tayo dyan. Hilda Bernas. Love, love, love. Nasa okay naman po, 55. May mga ads ba lumalabas sa inyo, mga moms? Okay naman po. I love you too, Ate Wilma. Ingat lagi, ha? Good evening, Yaya. Myra Lapus Mangilinan. Hindi pa po, mamaya. Bernadette Omayan Novena. Good evening po sa inyong lahat. Pero gusto ko lang itutok dito yung dito sa harap ng Hinaguan Nature Park. Para na sa ganun nakikita niyo po yung ganda niyo. Parang at least nakatambay na din kayo. Nandito kayo sa harap namin. Kasama namin kayo, diba? Yung Santos. Thank you. Thank you sa mga nakapanood na doon sa YouTube account ko. Salamat. Yung mga uploaded videos natin. Venus Alcorcon. Good evening. Hello, what? Also from Taguig City. Yay! Alam nyo na ba gagawin kapag may mga ads kayo nakikita? Click nyo po siya. Wag nyo siyang i-X. Wag nyo pindutin yung X. Click nyo mismo yung ads. Tapos back na lang po kayo pagkatapos ng ads. Great. Salamat. Yes po. DN Bell. Solar lights po yung mga yan. Halos lahat ng mga umiilaw na nakikita nyo dyan is solar lights. Parang feeling ko, alam mo, ang ganda rin. Laking tulong nun, no? Sa atin. Yung init ng is nakakapagpatakbo ng mga ilaw, ng mga kuryente.
Even dun sa A-house, mga solar panel yung mga solar panel yung mga outlet doon. Kaya nakakapagsaksak, kaya nakakapag electric fan, pwedeng mag-charge. Wala. Shirley Amen. Yes. Banji Gomez, thank you for replying. You're welcome, DN Bell. Is that DN Bell or parang Don Bell? Oo, DN ulan. Bell. Kanina malakas. Tapos malakas kasi anggos ng tubig. Mamaya panoorin nyo ha, yung mga hindi pa po nakakapunta sa YouTube. Punta na po kayo. Thank you so much. Ate Banji, hello there. Ingat ka lagi. Sa lahat ng mga viewers natin, thank you so much for watching. Yan, dito sa ating FB page at sa ating YouTube channel. Salamat. Binti Adam. Love, love, love. Keep on sharing ha. Maraming salamat mga moms.